guys! It's me, Michelle V. And reckless for comments sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Guys, tanghali na ako simula ng ating vlog. At nandito ako sa labas guys, naglalakad. Ayan. I'm making it a habit na guys, ang mga walking everyday. Yan. Para hindi tayo tawag ito, ma-stuck lang sa bahay. Charot. Ayan, so, yeah. Walking lang ako guys ito. Tignan nyo, ayan si Haring Araw. Pero malamig pa din siya. So, yeah, but the spring or broiling guys is coming. And, pupunta ako guys Punta ako ng bayan. Charot. Bayan na naman talaga ako. Ng bayan. At, ayun. Pupunta ako guys ng heat market. Dahil 'di ba, sabi ko nga naka-sale yung doon. Yung pizza. Gusto kong bumili. At gusto ko rin bumili ng yung dough. Tapos para gagawin namin sa Sabado. Yan. So yun. Naka-sale ito. Tsaka maganda kasi brand yan guys. Ang Dr. Oetker. Ayan. Ang mahal kasi niya pag hindi siya naka-sale. So alam niyo ba dito rin? Ang mga people, bumibili lang din sila pagka-sale guys. Kasi nga ang mahal. Diba? Ganun. So pupunta lang ako guys ng bus point. At masakay ako ng bus. I will see you later. Guys, update. Nagbaba na ako guys ng bus. Kita nyo nakaharap sa akin si Haring Araw. Charot. Ayan. So, nag-walk na ako guys dito sa Ito yung school guys dito. Ano siya? Alam nyo ba? Yung pangalan ng school, may school dito na Don Bosco Schule. Parang sa atin sa Pinas, di ba may ganun din? Don Bosco. Di ba? Na school? Parang meron akong yan sa Manila. Parang ganun. Pero dito nakita ko meron din dito. Ayan. Dito, nung pagdaan ko rin dito, may nakalagay na ayun, nakalagay doon, no? Don Bosco. Ayan, nakalagay doon, nandun sa may dulo. Kasi school ito, guys, ito. Kapakita yan sa likod, school yan. Don Bosco Schule. Bosco. Ano siya? Oh. Hindi. Basta ganun, Don Bosco Schule. Ako, para Bisaya. Ganon. Tapos sabi ko, ay, may Don Bosco rin pala dito sa sa Germany. Charot. Aray ko. May Don Bosco rin. School yan guys. Ayan, malaking yan. Ano yan? Pang malaking mga estudyante na. Ganyan. So yun. Kasi hiwalay dito yung school eh. Hiwalay ang kindergarten. Hiwalay ang elementary. Hiwalay ang high school. Basta hiwalay dito guys. Hindi sila sa isang building. Basta magkakahiwalay sila ganyan. Yung ibang siya. Ganun. So malapit na naman ako dito. Malakas yung dito sa may nilagay sa kanila. Kita niyo ba yan? Nakatingin sa akin yung mga sasakyan dumadaan. Ay. Tapos meron dito guys na lugar dito na pwede mo skateboard ba tawag doon? Skateboardan tsaka something like that. So yes, tatawid ako guys, wait. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Charot. Ano kasi ito yung roundabout? So medyo may hirap tumawid guys sa roundabout. Alam kita yun sa likod ko. Ayan. So yeah. Ito na ako guys. Ito na yun. May Aldi, may Heat, nawala na nga dito yung ay, bulikad pala ako guys. Hindi pala ako nakatawid dito sa kabila. Wala palang daanan dito. Tapos nakita ko, sabi ko, ha? Kakakwento ko sa inyo. Wala palang to. Nakatingin sa akin yung driver at nangiti siya. Yung driver ng isang doon. Na ko kakadaldal sa inyo, di ba?
Yung ano dito, Bauhaus na nag-close na dito sa banda dito sa amin. Tapos yung guys, may hotel dito yung mga hammer, ganyan. Maganda tong Bauhaus na dito, kompleto. Kumbaga, kaso lang, nag-close sila kasi nga, yung tawag dito, kailangan ng repair. Tapos nakita ko dito guys, may henshin. Yung mga ano, bumili ka ng manok. Ay, naku, ewan ko sa internet. Ayan, diba, heat? So, yeah. May heat, guys. So, yan. So, yeah. I don't know if I can video inside, but yeah. Let's do this. To you. Ooh. That's the heat. Market. And yeah. I don't know if I can make video inside, but yeah. Let's go. Ito na ako sa robot niya. May mga stuff doon. Sorry. Pakita ko sa inyo guys. May nabibili palang ganito na oh. So, lagyan mo na lang ng something. Ayan sa cake. So, parang ito ata sinasabi nila. Yung tapos, dekorasyonan mo na lang guys. Ayan. Tapos mo gumawa ng cake. But yeah. Nakita ko lang. Hindi ko naman kailangan bumili. Kasi hindi ko naman kailangan magano guys. So yeah, let's go to our main dito. Huwag tayong maliligaw. Huwag tayong bibili ng mga hindi natin kailangan bilhin. Minsan tayo guys, nabubudol. So yeah, let's go here. Nabubudol talaga ako pag sa labas ako guys. Ano ko ba? Tapos, ayan, madami kita mga wines and all that. So let's go to the main goal here guys, to get the pizza. Okay, let's go. Guys, update. I'm done there. Charot. Nandito na guys sa bag. Ayan, may nabili ako na nasa lista ko ngayon, but yeah, kailangan naman sa bahay. Ang bahay siya guys. So, yeah, let's look at Lizen. Mamaya, mayroon ako nakikita dito guys. Parang gusto kong bumili, alam mo yun. Pero, yung parang, ewan ko, parang, siguro, ano sa atin, ba? Chokes to go, o the, ano yung isa? Ano yung isa? Yung inasal. Hindi mang inasal. Andox, ganyan. Ganon yung amoy niya, but, gusto kong bumili, pero, sabi ko sa sarili ko, wag na. Charot. Ayaw mong diet. Charot. Lagi ko sabi ko sa asawa ko, alam mo, pag dumaan ako doon, kasi kagahapon, di ba? Dito rin ako kahapon. Sabi ko, bango. Sabi ko gano'n sa kanya. Parang gusto kong bumili ka. Sabi ko, kaso lang, pinipigilan ko nga yung sarili kong bumili. Kasi nga, I'm on diet. Tapos tawa siya ng tawa. Tingnan ko nga dito guys, kung anong oras ang daan ng bus. Wait. Let's check here. Kasi may bus stop dito sa tabi ng, ano na to? Aray ko. So, wala akong dalang guys. Nakabili ako ng ganito, Wala. Plastic na bag ng Aldi. So, let's check if what time the bus dito. Arrive. Wait, wala naman nakalagay. Oo nga, sara. Ito, sira. Ito. Wait. So, lapit na guys. Ang oras ngayon guys is alas 3. Alas 3 ba? Alas 3. So, sabi dito ay alas 3:09 ang daan. So, yeah. I'm on time guys. It's 3:04. Yeah. Dito ako sa Georgestrasse. Georgestrasse. Ayan. Dito ako kahapon Lakad-lakad. Ganyan. Ngayon lakad-lakad. Punta ako guys ng titingin na ako doon sa sa galleria ng something. Ayan. So, yun. I'll see you guys later. Baba mo tayo ako sa dito ako sa ibang estasyon. Charot. Nasa likod lang ako guys. Ayan yung mga building dito na diba? Kita niyo ba yan? Kasi gusto ko mga building dito. Ganyan. Tapos logo pa.
ganda raw yung style. So, kasi dito, konting lakad lang guys. Dito na ako sa may, sa may, tawag ito, sa may Galleria. Pagka bumaba ako sa mismong stasyon, sa mismong Central Station, tatawid pa ako ng mga, doon, mga, mga bus. Mga bus stop, ganyan. So, yung mga, anong tawag doon? Stop light. Ganyan. Dito, diretso lang, ganyan. Oy, mukhang dami yung prutas sila ngayon. Ito yung guys, yung Obs on Kimusim Market. Nandito ako sa may something like this, oh. Charot. Nag-picture na naman ako. Parang wala silang dragon fruit ngayon. Gusto kong bumili ng okra, but I think, wait, later. Dito na rin naman ako eh. Punta kaya ako guys. Tingin lang ako guys kung may okra. Gusto ko ng okra. Wait a minute. Ang ganda. Ang ganda-ganda tingnan guys. Kasi sobrang daming prutas. Oh. Diba? Oh. Okay guys, let's go inside. Okay, wala. Anyway, meron pala. Pero, old na, hindi maganda. Na pinagbalot-balot na nila, parang nakasale na siya kasi nga siguro old, old stock. So, ganun. Punta na ako dito guys sa daan ako dito sa Euro Shop. Bilhan ko ng paboritong stick ko. Sawa ko guys. Gusto niya yun. Grabe. Nakasale yung mga sapatos. Pero mahal siya din. Ganun dito. It's the Euro Shop guys. Nakatingin sa akin yung mga people. Sabi niya, may sasabi nito mapahingit. Alam niyo, para akong magkakasipon. So, kaya ganito yung aking yung vibe. So, let's go guys. Guys, update. Nakabili na ako doon sa Euro Shop. And, ngayon yung, anong to 50%? Okay. Nakasale yung mga damit dito guys. 15% rabat. Pakita ko sa inyo. Ayan 10% rabat. So, 10% rabat guys. Sa mga damit. Guys, tapos na ako dyan sa Galleria. Ito ko naman sa kabila. Tapos may ulit ako dito. Anyway, nakasale yung mga damit nila dito. Yes, at ang kanilang mga bags. So, to my friend, Sugar Baby, the bags are sale. Pero yung mga handtasya lang. Pero yung mga maliliit na bag. Ganyan, yung mga handtasya. Ganyan. So, yeah. And, nakabili ako guys ng aking pang saan kaya ako bibili ng bag? Dito siguro sa Nano. I will try the bag for the birthday. Sige, bumili ako ng birthday gift guys. Okay. So yeah. There is perfume. Okay, let's go inside. Hi guys! I'm home! Wait, ilagay ko kayo dyan sa ating paglagay. Wait. Ano ba yun? Wait guys. Diba nakita nyo na kaagad kung ano yung nabili ko? Yung wala sa lista. Charot. Wait, ilagay ko kayo dyan. Whoopsie. As you can see, ganyan ako sa cute, diba? So, ano ba ngayon? Okay, so itabi ko muna itong nabili ko guys na So yeah. Tinabi ko muna yung bili kong kasi makikita yun like tamag kasi bumili ako guys ng magkano ba ito doon sa sa Euro Shop. Ayan cute nila, di ba? Panglagay ko lang ito guys sa center table namin. Kasi meron akong bulaklak doon. Di ba ang cute niya Ewan ko, basta sa akin. Cute siya. Para sa center table namin guys. Kasi nga nakalagay dito sa center table namin is pang Christmas pa. So at least meron ako guys na pang palit. At for long lasting yan guys. Kaya gusto ko yung mga ganyan. Tapos, at ipili ako ng mga stick ng aking Isabel. Tapos ito guys. Bili ko. Ayan.
Tapos, ang main purpose sa hate is bumili ng pizza. And dahil nakasale siya, bumili ako guys ng 4. Charot. Hindi naman to ang dapat kakainin guys. In the next days, kung gusto ng asawa ko ng pizza. Kasi hindi naman everyday gusto niya ng pizza. May time na ayaw niya. Kumaga iba-iba naman ng ano. So, yun. Bumili ako guys ng toothpaste. Hindi ko alam, parang ngayon ko lang to na sa hit ko nabili guys. Basta try ko lang yan. Tapos itong Glade na pang spray sa bahay. So, ayun lang guys ang aking pamili. Ganyan. At alam nyo ba? Hapon na talaga guys. For 4:40 na. So yun. Late na talaga ako guys lumabas. Ayan. So ito yung mga resibo. So saan pa to? Sa Nano Nana, yung paper bag yung mabibili ko doon guys, mura lang yun siya. Mas mura sa Nano Nana yung paper bag kasi yung paper bag sa paper bag sa sa Galleria, grabe bang mahal, as in 7 euro, 6 euro, 3 euro, 3 euro yung pinakamura yata, ganyan no, para doon sa mura lang sa 195 lang sa sa Nano Nana. Tapos sa Euroshop, ang nabayaran ko is how much to? 11 euro. Sa Euroshop, 11. Tapos sa Heat Market is, 11.44. Ganun. Tapos sa Galleria, charot secret, walang clue. So, yun. Ayun lang. Kasi pang yan, pang regalo. So, i-arrange ko lang ito, guys. At, yes, ito ko lang sa ilalim. Meron pa ako ditong medyo matagal pa naman yung niya guys, October pa naman yung yung expiration. Kaya, pasok. So, yeah. Tapos ito sa aking Diyos ako guys. So, pupunta lang ako guys ng Aldi. Bibili ako ng patatas. So, yun lang. Tapos, mag-prepare na ako guys ng, tawag ito? Ng dinner after. So, yeah. Whoops, parang nag-ano yung aking phone. Parang nagkaroon siya ng parang something. Parang nag-ano siya, parang charot. Yan, so, I'm back guys from the Aldi. And, yeah, what I've got is the tissue. Dahil wala na kami tissue. We don't have tissue anymore. And then, ito guys, yung pakamis ko natin ang asawa ko. Lutuin ko to. Tapos, muffins. I like that. Tapos, fish sticks. Tapos, another ganito guys. Lutuin ko yan. Tapos, ito guys, wipes. Dalawang wipes sa toilet. Tapos, dalawang river. Diba? Marami ng river yung kasama ko dito. Ano na siya? Ilog na siya. Charot. Tapos, cook. May mga cook kasi dito na may mga bawas. Ewan ko na lang talaga. Ito parang, ewan ko. Ito rin, Hindi ko alam sa asawa ko. Tignan mga bawas, I don't know what is that, but yeah. Ito lang lulutuin ko yung sausage at patatas. I will cook the sausage, guys. Tapos ito, guys, patatas. Ayan. Ang aking napamili sa Aldi. And, I think nabayaran ko lang guys 19. So yun, nasa jacket ko yung resibo. And I'm making, oops, where is the, dito ako magluluto ng patatas na medyo malaki. Anyway, sugas na ito guys. Meron pa hugasan dyan. But
At yes, sabayan natin hugasan yan. Sabay-sabay na. Hindi natin kailangan ano. Let's go. This is it. This is my life. So yeah. Mag-ano lang ako Papakulo lang ako guys ng patatas. Let's put salt. So, ganyan lang guys ang patatas. Napet ng aking sesame bells. Tapos in another pan, let's cook the sausages. Cook this one. Tuwin ko na to guys. Ano to? Ilan ba to? 2, 4, 6, 7. Yan. Tuwin ko na yan. Oh. How are you? My little up. The sherry is right. Flash. Ja. Also small, yeah? It's small. It's small. Small, but it's not. It's not fat. It's not fat. Yeah. Hi, this one is not fat, really. Taste it. I send mine back. So outdoor sports. Also, so taste it and you decide, okay, buy it. Mine's too small. You taste it. No. And then. This one is for raining only. Yeah, raining. This is not for the winter. Purple. Sports, but outdoor sports. Yeah, when you go outside. We have a lot of flesh in the car with the workshop. I have the air pump here. Okay. Not the tomorrow. The tomorrow's massage, ne? Yeah. Friday. Hindi okay yung ano yung chocolate. Ano siya? Parang too dark. Too dark yung pagka-violet. Hindi bagay yung sa akin yung kulay ng violet na sobrang bright ang violet. Yung mga lavender lang, yung mga light. Ayun. Ito kasi parang hindi ko alam basta. Hindi ko siya sabi ko ang violet niya. Sayang. Hindi, mahal pa mali yun guys. Ito na yung 50. So hi guys, let's
eat! Ayan, kun appetit! Ayan, so, we're enjoying lang guys ang aming pagkain, ang aming dinner while nagkukwentuhan, ganyan. So, ayun lang guys yung ating vlog ngayon. Sana nag-enjoy kayo. I hope you like this video. Thank you so much guys for watching. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all. Thank you. Thank you so much, guys.